Hey, what's up mga quiz? Isang magpalang araw sa ating lahat. Update tayo sa ating channel. For today's video, meron tayong i-unbox review na isang ginagamit sa construction or even sa electrical. Ginagamit natin to. Tools nga pala ito. Tool na kung tawagin ay laser level. Ang brand niya po ay Tolsen. So, ito nga, update natin, vlog, review natin kung ano yung kanyang mga features. Ito na nga mga kuys, ito, Lazada. Lagi naman tayong Lazada never tayo nag-Shopee. Kasi, out of 10 order natin sa Shopee, ito ako negative. So, magkano siya? 2,870. Quantity niya ito kasi may dumi ng coco Kasi may ano siya, may free na notepad sa social na tawag, notebook siya. So, open natin. So, yun. Pakita na si laser level. Ito ang kanyang notepad. Parang 1/4 lang to. Free yan, free. Ito talaga yung ano natin, product. I-unbox natin ngayon. So, open natin. Pala yung mga ano niya. Ayan. Ito. May pouch. Lahat natin. Yun. Is pa kaya ito? Meron siya dito. Ano ba ito? Ano? Meron siya instruction Yun pala. So yun. Yung one niya ay laser windows. Yun ito. Yan, laser windows. Mode button. Taas. Wait. Sa taas mo. Mode button and 3 is lock switch. Parang walang charger to hindi siya rechargeable. Ang power supply niya ay dalawang AA battery. Fish operating time at 8 hours. Single section. Okay, 9 plus 3 minutes ml, then ammeter. Center vertical 120 degrees. Switchable manual model. Okay. Meron na kaya itong battery? So, yung battery compartment mo. Yun. So, nandito sa taas. Ano ba? Ito. So, yun. So, hanap tayo ng battery. AA. So, yun mga kuys, balik tayo. Lagyan natin ito ng battery. Bali, positives and negative dito. 3 volts sa kanyang tapos on natin. Sana yata
or yung basa-basa sana eh. Ayun. Ito pala mga boys ay magnet. So, pwede mo siyang idikit sa mga bakal na ginagawa natin. So, that means kung ito ay may thread dito at ito ay hindi natatanggal dito, para dito ito. So, ganyan. Tapos, bigyan natin siyang dikit sa mga ano, bakal. Kung hindi naman natin siya didikit, tatanggalin natin. So, tayo lang natin siyang ganyan. Buhay natin ulit. Buhay. Iyaw. Yan. So, try natin ano, check yung kanyang lines kung makatotohanan ba. Wala ng hulog. Yan mga quiz, nakita natin ating lambab o hulog. Nylon na lang. So, measure natin kung ito ba yung kanyang at doon sa vertical na lang. So, on natin. Tapos, doon natin sa self-leveling. Tamaan niya ko yung ano. Yung linya. Ako, may extra. Swimming. Yes. Nasa ko dyan. Yun mga boys. So far, so good naman. Yan, tinatamaan na naman. Level. So, check natin yung kanyang skwala. Yun mga boys, natin yung kanyang square. Gagalaw ko yung tungtungan. Yun, subscribe mga quiz. Bye. So far so good tong ating nabiling Tolsen laser level.
medyo ingat lang tayo kasi kunting ano lang tayo nakawala sa ano, ayos. So, kaysa wala, mas maganda na may meron. Yan. Yan yung kanyang self-leveling mga kods. So, pansin nyo gumagalaw. Siya ay binaba nyo, manual siya. Mag-i-stack na ah yung kanyang square, yung kanyang eskwala. Pero wala siya sa hulog, wala sa ano. Pag yun na yun dyan sa unlock button, yan, self-leveling yan. So, yun lang mga koys.